Una muna, Senator, diretso tayo agad dito. Ano po ang reaksyon ninyo sa findings ng NBI na pareho nga po itong fingerprint ni Alice Guo at nung sinasabi na wagwaping? Ano pong susunod na aksyon po ng inyong komite? Una po, malaking pasasalamat sa NBI sa pamumuno ni Bagong Direktor Jaime Santiago sa kanilang mabilis at maagap na pagtugon sa aming hiling. Uh, yung kanila pong naproweba na parehong tao lamang nag-affix ng fingerprints nung guwohuaping sa kanyang um, passport uh, dun attached sa uh, Special Investor's Resident Visa ng kanyang ina. Pareho yon, ayon sa NBI uh, expert uh, report dun sa fingerprints ni Alice Diago na mayor. Ibig sabihin, iisang taong nag-affix niyan. So yan po yung 100% na pruweba na hindi Filipino citizen si Alice Diago or si Guo Huaping. Kundi siya po ay Chino national, anak po ng dalawang magulang na Chino rin pareho. So ang implikasyon po kaagad niyan ay Muhang walang basehan yung kanyang pag-file ng Certificate of Candidacy bilang Pilipinong kandidato para sa pagka-mayor. Kaya nga po siguro sinabi ng Office of the Solicitor General, dadaliin nila o bibilisan yung pag-file ng Quo Warranto case laban sa kanya. Na una na rin pong sinabi ng Comelec Chair Garcia sa isang naunang pagbinig na may at least dalawang proseso na pwedeng i-undertake para mapatanggal si Mayor Alice Guo o si Guo Huaping sa kanyang posisyon at depende sa kung aling proseso ang gagamitin, ang papalit sa kanya ay either yung vice mayor ngayon or yung pumangalawa dun sa eleksyon para sa mayor. Uh, nauna na rin i-file lan, file lan ng DOJ uh, si Mayor Alice Leal Guo o si Guo Huaping ng kaso para sa qualified trafficking in persons. Isa kong non-bailable offense. At kung eventually uh, dahil sa ganitong Uh, pag-prove na match ang dalawang sets ng fingerprints iisang tao lang nag-affix niyan so under false pretenses naging mayor si Alice Lial Guo or si Guo Huaping pwede siyang ma-deport pero kahit pa ide-deport siya sa kung saan bansa siyang bansa siyang ide-deport pag na-convict siya sa alinman sa mga kasong na file na or ifa file pa sa kanya kapag na-sentensiyahan siya kailangan muna niyang iserve yung sentence niya dito sa Pilipinas. Oh, ayan po mga sinasabi niyo no, Senator Risa, italagang eh, talagang dadaan pa po yan sa due process. Ang sinasabi okay. nga po nito namang abogado ni Mayor Alice Guo, itong uh, findings ng NBI ay eh, premature pa. Ano pong masasabi niyo doon? And nung last hearing, hindi nga po siya nagpunta. Ito po ba may kasunod pa na pagdinig after nitong uh, NBI findings na ito? meron pa po naitakda na po namin ang susunod na pagdinig sa July 10 so sa susunod na linggo at dapat magpakita na dyan si Mayor Alice Go or si Go Huaping dahil minsan na niyang dinedma ang aming imbitasyon yung nakaraang hearing so uh, sinabina na po namin sa komite siya at in fact medyo marami-rami pang mga tao, yung kanyang dalawang magulang yung kanyang tatlong kapatid uh, at marami-rami pang mga taong uh, inimbita namin kaugnay ng investigasyon sa mga Pogo Hubs sa Bambantarlac at pati sa Porak Pampanga na sila lahat hindi nagpakita nung nakaraang hearing. Kailangan magpakita si Mayor Alice Go o si Go Huaping uh, dahil uh, under uh, sampina na po siya. At binabalaan ko nga siya nung nakaraang hearing pag pati yung sampina ay hindi niya sinunod ay isa site ko na po siya in contempt. Nakagulat po yung sinabi ng uh, kaniyang mga abogado na premature pa uh, yung fingerprint matching findings ng NBI. Uh, ewan ko lang ha, sa pagkaalam ko, ang solong uh, ahensya ng gobyerno na may expertise Uh, at sa iba't ibang mga investigasyon at kaso dinidinig tungkol sa issue ng fingerprints, walang iba po kung DNBI. So para sa akin, uh, gold na po yan yung findings nilang iyan. Oo, oh, gold na ang findings. Sabi niyo nga po 100% na pruweba na maituturing na hindi po Chinese eh, oh, eh, hindi po Pilipino itong si Mayor Alice Guo ayon po sa inyo ito po bang mga kapatid din niya eh may posibilidad na ganun din ang mangyayari eh, baka hindi rin talaga mga Pilipino Uh, kung ganun yung isang kapatid nila na mayor ngayon, posibleng uh, sila rin. In fact, may ilan sa kanila na isinama din uh, ni Lin Wenye, yung kinikilala naming ina ni uh, Alice Guo or Guo Huaping, isinama din sa kanyang aplikasyon noon uh, para sa Special Investors Resident Visa. Uh, at yung isa sa kanila ay nabanggit din ng PSA na tulad ni Alice Go or Go Huaping ay may irregular na birth certificate at subject ngayon ayon sa Philippine Statistical Authority sa hiling nila sa so Office of the Solicitor General na kanselahin or bawiin itong mga irregular na birth certificate so tingnan po natin sa aming patuloy na pag investiga posibleng kung hindi man malamang no posibleng lumabas din na hindi totoong Filipino citizens pati ang mga kapatid ni Alice Liao Guo or uh, Guo Huaping. oo base po dito sa investigasyon ninyo paki kipag niyo rin sa NBI. Yun po bang kapareho ng fingerprint niya, kapangalan at ka-birthday na, mm. na iba po ang mukha base po doon sa mga naipakita ninyo na datos. Nahanap na po ba ito o hinahanap pa rin po ba natin ngayon? Hinahanap pa po, po ng NBI, batay sa aming hiling, uh, kailangan nilang iulat sa susunod na pagdinig, nasaan na ba yung isang Alice Liago na mm -mm. parehong mm -mm. photo na pareho pang birthday. I doubt kung parehong fingerprints, pero siguradong ibang-iba ang photo. Uh, pinaalam din po namin kung siya ba ay buhay pa or patay na. Pero alam nyo, DJ Chachat, Sir Ted, yung ilang yung mga kasamahan sa media ay pumunta na rin uh, dun sa bahay. Uh, opo na address sa bahay dapat niyang isang Alice Liago at nalaman po nila na walang taong kanong pangalan nang nakatira doon iba ang pangalan ng pamilyang may-ari uh, pinauupahan pa nga nila yung bahay na iyon at minsan nang naging parlor no so hindi uh, kumaklaro kundi lalong lumalabo ang misteryo ng hindi iisang Alice Liago kundi dalawa Opo. Uh, Senator, ma'am, ito hong inyong uh, hearing sa July 10, uh, naserve na ho ba? Ano ho ito? Invitation pa lang ho o subpina na? Kaya para po kay uh, Gua Ho Ping. Uh, serve na po yung, uh, isa-serve na rather ngayong araw yung mga subpina sa kanya at sa ilan pa. Uh, dapat isusubpina pa po namin yung iba pang mga tao, kaya lang inaalam pa namin yung totoong mga address nila. Napaka mailap eh, misteryoso. Para maserve sa tamang address ng bawat tao yung uh, na po na iyon. So, invited po silang, at invited pa yung mas marami pang resource persons, pero itong sina Alice Lial Guo or Guo Huaping, hindi lang imbitasyon, kinailangan pa sabpina na. Okay, so klaro po yan. Subpoena na po ito. At uh, dito po, uh, ma'am, kasi kung, di ba, ang kanya pong sulat, ano po, eh, mukha pong may apila sa pagkat, kumbaga, eh, humanitarian na ano ho, na apila na nasosobrahan na siya ng stress. Hindi niya na ang lahat ng pressure na ito. Kaya daw ho nga siya lumiban sa pagdinig na ito. Sa ngayon po, as in, wala na pong maaari pang idahilan po si... Ah uh, si ano si suspended mayor Alice Goo. wala na pong maaring gawing dahilan or pagdadahilan uh, sir Ted bagamat uh, pinananatili ng komite yung aming humanitarian din na pagtingin sa mga bagay-bagay pero nasabi na rin uh, nung uh, kasama ko sa Senado si Sen Sherwin pinaka nakaka-stress ay yung pagsisinungaling. Kaya ito sinapinan na rin namin si Mayor Alice Guo or si Guo Huaping at ang payo ko nga sa kanya hindi lang para uh, iwasan ang isang uh, pagsite in contempt kundi siguro na rin uh, pagrelieve sa sinasabi niyang mga humanitarian na burdens niya humarap na po siya sa muli at magsabi na po siya ng totoo Opo Daan ang salita na ang ibig sabihin dito ay ang pagkakaisa bunyog. bunyog! Bunyog Party List! Halika na, halika na, bunyog party list ka na Halika na, halika na, bunyog party list ka na Sa susunod, ang matinang suportahan, bunyog party list Nagtataguyod ng katotohanan, lumalaban para sa bayan